Sa katawain na, yang isinin si Alim, Alim! Tunay kidiya kasi kung mga watakan, na diya kan di pukawa na subo, na di din? Pumagnaw, din, na ini kidiya ka nun. Na desembagaw Alim, kamaw nga, tigin na, bubukulay. O so tigin sa walay niyo na pagkatutong. O sa walay niyo na, pagkatutong. Pagkatutong sa walay niyo, subo. Na sa mga watakan na, kituturugan. Asar kanya po ko nga. Ati ka, ay, pamagnaw ka no, kapkatotong. Na, baka ano di pagnaw ka, pagawa ko din. Gidisyon niya mga ina, rami ka din, masapwat na mabawa, api ka din miyatay roo. Api ka din na, ito na katilong sa Maranaw. Nabatiwag, api ka din riugan. May pangitugkan sila sa Rawasa. Api ka nung halap po, asara ka di gano, matotong. Nato ni tigi aling, na, naginang disuan na ka. Na ino to, di nga kira no to idadait, di nga to kinakal, ubod sirang matotong sa dunia. Ugay na, miya gagang matotong sila na may kaalungan na, maurit, sikuliran kapsimbayang sa subo. Matotong sa dunia, na may pa sa tututulan, katotong puruman. Miya kay sa isa. Nasa alungan na maurit, dahil sa dayon na, tutungan. Matotong sukubal, matototong, oh, kami gumbi-umbi. Nato na ipitiro Allah, baddalam juludan ghaira liyadukul adab. Nasambi nami man sa bagwa, kubal, natutong nami sirang paman. Na matototong man, na mga nami sa naman sa bago kubal, na sirang matototong, naging dayon sa dayon. Na, malo ka pa may mikiran, loks. Di ka indawa, oh? Pata ka? Amay ka kapag iskwila na piyo compound. At ikaw future yan. Wata pag ginawa kamalay ni Rolangan Rakamakte, kadong kamalay ni Bayda kan sa ibensina. Boko makapoto da kapag na, o di kan sa kanang isunduga. Ano may kamadrasa? Magiligan ta, no? Naunot ta ka. I know. Ayat tito a future. O wata, na o di surga na narakap.